Kung naway kakawsat kinagayem ko kay Kristo, kablaawan tayo manapot itunggal may sa iti naragsak ang panagungar ni Apo Jesus. Happy Easter to everyone. Happy Easter. Kung natin ako, Christ is risen. Alleluia, Alleluia. Christ is risen. Alleluia, Alleluia. Palakpakan tayo na Apo Jesus. Kausap kinagayan ko kay Kristo, today ito'y Domingo, di panagungar ni Apo Jesus. Kaya may palpalagip kada tayo at Ebanghelyo. Kaya nasigit pa'y laing, tagsapa, tumunang daw tinawas, naman ni Maria Magdalena titanin. Kaya kanya tinakita ni Maria Magdalena, nakita na ikaten di bato anay sarat itanem. Kaya nasaway kakabsat kinagayen awang garudo na Apo Jesus titanem. Pagilasinan ti panagungan ni Apo Jesus. Ada ako iti ang angaw makunada daputi isikyo daputa haante may parit kada tayo ti rumor ti pagbalay tayo kasabat ka nung kina Apo Jesus may parit na rumor ti tanem daputa garot at iti virus, coronavirus ang angaw ng may ti Apo nakuna tayo garot ako mabalinmod nga makuna tayo mano tayo Apo at makimismisa natimpilan. Kaya ada kay Apo ti ada kay Apo ti magbalay ng pagkataingan niya. Kaya di kayo makarwara ko. Pagyaman tayo, ada dito'y Apo, wala tayo social media, nga we can still connect. We make things possible through social media, especially the Facebook. Now, sa tingagayin na itekit kitain, nga iti panagungar na Apo Jesus, ket istorya iti kuna tayo panagsarang ni Maria wenno apan nga biruken ni Apo Jesus iti tanen. The searching of Mary Magdalene of Jesus in the tomb. Malapit nga ng kanya sunsod, kasatnotay garugmat nga tata biruken wenno saraken tinagungar na Apo Jesus. Iti baet tidaytoy nga pandemic in the midst of this pandemic of the coronavirus of the COVID-19. Which is, how could we truly feel? How could we really make this Easter celebration more meaningful for all of us amidst this pandemic, COVID-19? How could we feel really the very meaning of Easter amidst this pandemic, COVID-19? Managsaka na kapota at ti may isang organizations ti parokya dali the Fatima, the Singles for Christ. Nakita Apo kung punak ada kumatumayan lato dito yung itlog iti Easter egg. Apo na nagpipintas si pan nakaaramid na nga dahil ti Apo iti kuna tayo iliwon tayo. Kakalpasan ti misa ti panagungar, Domingo ti panagungar ket sarake biruken tayo intay at birok iti itlog ti panagungar. Kung kunaday Apo supposedly han kano kung mga mailinlinta iti itlog ti panagungar, Easter egg. Why? Because the very meaning of this is that para daw meron talagang siguradong pisa ket nagbiag. Yan kung natin gano'n, aramitin tayo, kaputa, iyalikaka tayo ditlog, nangina titlog, baka mabuo, iso nga ipaburik tayo.
Mabalin nga, iiliwan tayo launay dito eh. Kas kumatirabi ako, iiliwan tayo, nagiti na duma-duma nga rito. Ngayon, adumo lang ako tinagtumpal. They followed the liturgy. But we are just faithful to the liturgy laid down by the City with a lot of omissions. But anyway, kay papanan na iti pananuar na Apeso sa kalsad kinagayon ko kay Kristo. Kahit haan iti rito, no dikit iti kay papanan na daytoy ket ginabalbaliwan tayo, mabaen iti pananuar ni Apeso. Binago tayo ng kanyang muling pagkabuhay. Di ko natin yung sa kinagayang pinaguhan na tayo mo na Jesus. Na kay kadiamo, naguwar kay kadin, nagiti bukbukod yung matanim. Na dahil ko'y tikarit kada tayo. Kanya pudno nga nagungar rin, datay kadi, nagungar tayo mekte. Amen. Kung natay ako, nagungar na ako Jesus. Kung tayo wala ako, nagungar na ako Jesus. Nagungar na ako Jesus. Agungar kamiten. Agungar kamiten. Ano po? Nasabi ko magaroon, dati pa nagungar na ako Jesus. Kaya mapagungar man na tayo. Mapabaro tayo mat na ti mapabaro kada tayo kat iti kananaken tayo. Ti mapabaro kada tayo ket ti karirik na tayo. Ti mapabaro kada tayo ket panpanunod tayo. Nga daytoy ti kapatgan launay amin. Nasapay kuma that the change and the gift of Easter to us is this. That it is changing us inwardly. Dahil kapag po binabago po tayo ng Diyos sa kalooban, sa puso po natin, alam po natin that this is an authentic renewal and change. Kausan kagagayin, dahil tikarit ka na tayo. We have our Easter Sunday. And truly enough, it is so difficult to actually, in reality, how could we make this Easter mysteries alive? Jay ko natin gano'n, napaganda po sana sa araw ng pagkabuhay na ako Jesus ay muli po tayong nabuhay at lumabas sa ating mga tanan at nagdiwang at nagpapasalamat dahil wala na si COVID-19. Pero alam po natin na meron pong kadahilanan ang lahat. Kung bakit mas tumatagal ang ating enhancement community quarantine. Kung bakit marami na naman lumalabas na positibo ng COVID-19. At alam po natin na mas lalo pong lumalala ang ating pakiramdam ng takot at pangamba. Itistorya ti panagungar na ako Jesus, kaya ilatawan na magtirik na, dagiti nakaimatang ti panagungar ni ako Jesus. Ni Maria Magdalena, ni Simon Pedro, kaya agad ti panagbutay, kaya panagamakda. Kausap kigagayem po natin yun, Gagingana, itagdama, ang paspasoran tayo. Gagingana, aday ti COVID-19, aday ti virus,
Aging gana ada itinhasmet community quarantine, community lockdown. Adalatati panagamak ken panagbuken tayo. Ngem iti bendisyon ti panagungor ni Apo Jesus ket daytoy. Nabinigyan niya po tayo ng muling pag-asa, ng bagong pag-asa, ng lakas ng loob. Pinatitibay ng Diyos ang ating kalooban para harapin ang hamon ng buhay at harapin ang krisis na hinaharap po natin, ang pandemic COVID-19. Na ito'y yung ipapahayag po natin na tayo'y minahal ng Diyos, na tayo'y niligtas ng Diyos sa Kanyang muling pagkabuhay. Na kahit nasa enhancement community quarantine po tayo, kahit pinagdaraanan po natin ng pandemic, sasabihin po natin, no, mas matapang tayo. Lumakas ang kalooban natin. At lalong-lalo nung sinasabi natin, COVID ka lang, may Kristo kaming muling nabuhay. Amen? Palakpan po natin ang Panginoon. Mga kapatid, naway ang ating pagdiriwang po ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus ay sa buhay po natin ang tunay ng diwa ng misteryong ito na walang iba kundi sa gitna ng krisis na ito ay patuloy po tayo maging buhay sa ating kapwa-tao. Maging ganap at tunay po tayong komunidad. Maging ganap po tayong anak ng Diyos ng muling pagkabuhay. Maging ganap at tunay po tayong pamilya ng Diyos ng muling nabuhay. Let us live the gift of this mystery of the resurrection. That each day of this Easter season, let us live as true Easter community, Easter family, Easter person, and Easter people of God. Ulitin ko po, naway, lagi po natin isipin ng biyayang pinagkaloob ng Diyos sa atin ngayon. Na Kanyang muling pagkabuhay ay walang iba kundi pinagkaloob ng Diyos sa atin ang bagong isip, ang bagong kalooban, ang bagong pag-asa, ang bagong galak, at bagong buhay. Naway, patuloy po natin isasabuhay po ito. Para sa ganon, maramdaman ng ating kapwa-tao na tunay nga buhay sa Jesus sa ating buhay. My dear brothers and sisters, let us live Christ, who is risen from the dead, at maging buhay po tayo at buhay sa ating kapwa-tao. Muli, pagbati ng Happy Easter po sa ating lahat, sabihin po natin, Christ is risen. Alleluia, alleluia. Christ is risen. Alleluia, alleluia. Nabunga rin ni Jesus. Nabuhay ni Jesus. Agungar kagit din. Nabuhay kami din. Palakpan po natin.